Let's go! Unbox Green Hills is the new place to find great deals on anything collectible. Hello mga kahelta! Welcome back to our YouTube channel. Ito nga po, ikukwento ko yung aming pong journey na unexpected ni Mochesle, Clara Burgos, kasi we're planning na to go south, na mamasyal. Nung makita namin na gano'n na situation sa MRT is tawag dito, na nag-change kami ng other mind. Sabi ko, sige, pasyal tayo ng Green Hills. At ayun nga, talagang ang layo na kami nilakad mga kahelta kasi wala nga kami masakyan. At ayun, syempre gusto namin makakita ng bagong vicinity, bagong makikita. So, ayun, nga po, tama-tama, nung napunta kami doon at naka-avail kami itong aking first blaster box na unbox namin ni Mochos dito sa aming YouTube channel. Ito nga rin, may nakuha rin kami ng Hulk Hogan na figure. So, bago po ang lahat, like, share, and subscribe, and always push the notification button para lagi po kayo updated sa aming mga ilalabas na YouTube video. At nga po, kanina nakita na namin si Sir Carlo Oakley kasi galing kami sa Unboxing Green Hills sa Promenade. At nga po, nagkaroon tayo ng chance sa mga magpa-picture sa isa sa mga well-known YouTuber, at sa collections ka ng mga NBA cards, at marami rin siyang collection sa Marvel din. At nga po,
may chance din po ako na napagpa-feature sa mga sa mga life-size figures sa Marvel. Kaya happy naman kami, no? Kahit na inulan nga ng buong maghapon ay eto, i-unpack ka namin para lang sa inyo mga ka-health. Kaya tara na po. Ano po bang mga pwede natin makuha dito ng mga ka-health? So, andyan, mga ka-health, yung mga pwedeng makuha. So, pasahin natin, may mga autograph. Yan, autograph. Sana, no? Swerte yung kamay ni Mojo Sle kasi may autograph na dito, may mga green pulsar precincts, mga base horizontal, and etc. No? May mga numbered pa dito minsan. So, it's a 2022 Panini Prism. Aside na dito sa box, so kinuha ko na rin si Okogan kanina para tawag dito, may instant hit na kagad ako mga ka-health. So, tara na po, let's unbox mga ka-health. Tara na po mga ka-health, atin na pong buksan and i-unbox na ni Mojo Sle. So, ayan po mga pwede ninyo makita sa 2022 Panini Prism. At we're glad, no, ang WWE is under Panini license na. So, sige Mojo Sle, let's try our luck, no? Or your luck pala. O, kasi ikaw ang pag-aanay natin ngayon pag unbox at saka pag-unpack ng mga WWE cards ng Prism. Ayan. So, ayun po, maraming salamat sa suporta, mga ka-health. At lagi niyo pong subaybayan ang aming mga collections. Ayun. Wow! Yung WWE. So, meron siyang ilang packs? So, meron siyang 1, 2, 3, 4, 5, 6. Ayun. So, bali 24 cards lahat mga ka-health. So, okay na. Simulan na natin buksan isa-isa. Okay, let us try mga ka-health with our luck with our first pack. Yan, Mojo Sle, sige. Pintahan na natin ano nga bang ating mamakuha dito sa first pack na ito. Mga ka-health, excited kasi first blaster box namin to nabubuksan dito sa aming YouTube channel. May instant gala pa, no? Sa Green Hills kanina. So, yan. Let us see the first card. Yan, so ano siya? Sam Stoker. Oh, RC card. Ayos yan, Mojo Sle. Mustafa Ali. Oh, yun, medyo na-recognize natin siya, no? Oh, si Jinder Mahal. Wow. I think former WWE champion din yan, no? Diba? Yun. Fearless. Oh! The man! Becky Lynch. Wow, grabe ha. Swerte yung kamay mo, Mojo Sle ha. Ayos sa ano natin ha. So yun, sana magtuloy-tuloy sa second pack. Ayan nga, andiyan nga si Becky Lynch at saka si Roman Reigns na pwede natin makuha. Roman Reigns. Ayan. Sana bigyan tayo ng isang Roman Reigns mamaya rin, no? Sana sa tribal chief meron din. Mga ka-health. Next, ayan, parang horizontal to ha. Ayan. Sino ayan? Oh, Braun Breaker. Rookie card mo sana. Yes! Wow, hindi lang siya parallel, no? Pero may Bond Breaker tayo. Pwede yan. Pwede. We'll take it. Rising Star yan. Next card. Ayun, si Robert Stone. Okay. Possible na announcer siya o something, no? Kasi may ano. May mic next. Ayan, next card. Pa-horizontal. Sino ba to? Sana legend din. Bago. Tyler Bate. Next level, I think. Ooh! Puro ano ha? Mahilig ka sa Becky Lynch. The man, next level naman, no? Becky Lynch, may Fearless kanina ngayon, may next level naman. Wow. Pang ano, yung kamay mo Mojo Sle, pang Becky Lynch. Okay, third pack tayo para kay Health Tab. Sana bigyan naman tayo ng mga greens, no? Or parallel prism ngayon. Ayan. Amali. RC card. Otis. Oh, pwede na rin. Oh! Speaking Wow. And let's see, sa parallel ba? Ay, hindi pa eh. Pero okay na rin yan, no? Charlotte Rhea Flair, Ripley yan. Rhea. Oo. Matindi yan.
Yan, swerte ka. May Rhea Ripley ka na ulit, ha? May kapakita natin. In action. Wow! Rhea Ripley. Oh! The Boss! Tama ba? Sasha Banks. Diba? Yes. Wow, ano pa to, ha? Swerte yung ano mo. Silver Prism na nakuha natin. Watches Slay. Wow. Nice pull. Okay, last time mga ka-Heltab. So, may ano ba? May auto ba? Paramdam ka naman, auto? Or something rin na ano, parang ngayon nga. Sila Sasha Banks na parallel, no? Okay na sa amin yun. Oh, Shotski! Wow, may something halong Pinoy yan, no? babae, no? Shotski, oo. Cedric Alexander. Oh, the legend! Wow. Oh, Undertaker. Hindi lang siya ano, ha? Yung ano niya, yung silhouette. Oo. Silhouette ni Undertaker. Hindi ko lang alam kung prism siya. Ay, ano, silver. Pero kung hindi man, mataas din ang ano, kalibre ng ganyan. Oo. Oh! Prismatic entrances ni... Finn who's that? Balor. Finn Balor? Finn Balor Yes, ba? the demon. Finn Finn Balor. Balor nga. Okay, oo. And prismatic entrances naman. Wow. So ito na mga ka-Heltab. Wala pa rin pagpaparamdam na auto pero okay naman, no? Yung ating mga nakukuha. Na, ano, happy kami ni Mochesle. Siyempre, ay Yes. worth it yung ano, aming tawag dito, journey sa pagpunta sa Green Hills, no? At swerte nga doon natin na na-meet din natin si Carlo Ope doon, no, sa Unbox Green Hills. So last 4 cards to mga ka-Heltab. So kapit lang. Valentina Ferros, rookie card. Puro girls talaga. Puro girls talaga, no? Girls ulit. Raquel Gonzalez. Wow. Ano, kahilera nila Rhea Ripley. Mukhang mga Oo. kakabat siya, no? So may green prism tayo pang third card. Ay, mukhang green yan. Sino kaya? Mabibigyan kaya tayo ng legend naman? Dusty Rhodes. Dusty Rhodes. Hindi siya Wow. green, pero ayan, legend nga. Binigyan nga tayo. Ricochet. Wow. Yan, green parallel yan. Wow, pwede na. So next pack, mga ka-Heltab. Ayun, makaka-hit kaya tayo dito. Sige, Mochesle, try our luck. Sana bigyan naman tayo ng maganda ni Panini, no? Kasi excited nga ako nung lumabas yung mga Panini cards ng WWE, no? Ayan. Prism, Panini Prism, ang una na lang nilabas. So, debut edition. Next card. Mga ka-Heltab. Trend 7. Okay. Kylie Ray. Okay. Meron tayong... Oh! We have the Rated R Superstar. Tingnan mo nga kung ano yan. Kung silver, prism, or... okay. It's a regular base card. Pero siyempre, the edge yan eh. Rated R Superstar yan. Wow. Yeah. Nice hit. And the last card, mukhang Oh, may prismatic kamay, entrances din ito, ha. Eh, grabe na yan. Puro Becky Lynch. Wow. Napuno tayo ng Becky Lynch, mga ka-Heltab. Prismatic entrances. Wow. Wow, the man. The man. Wow, grabe. Talaga sinunod yung ano, ha. Nasa duster box ng ano, ha. Puro Becky Lynch, ha. Wala nagparandam si Roman Reigns. Pero okay lang, may Rated R Superstar Edge naman tayo. Yes. And that's all for today, mga ka-Heltab. Always remember, never say die, whatever it takes. See you again on our next collection. Take care and God bless!